Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Magaling talaga ang mga Pinoy. Dahil isang mekaniko ang nagpagkitang gilas sa kanyang imbisyon. Ano ka pa? Si Marlon Villanueva na isang mekaniko mula sa Masbate ay nagkaroon ng imbensyon. Isang jeep na kinonvert niya. Ang jeep na ito ay hindi lamang sa kalsada dumadaan. Subalit, pwede rin itong pangdagat. Yan ang kanyang inimbento at tinest drive nila sa Leyte. Kasama ang isang vlogger. Sinubukan niyang gawin itong imbensyon na ito para daw mas lalong makatulong lalong-lalo na sa mga lugar kung saan kailangan pang tumawid ng dagat tulad ng mga isla. Iba talaga mag-isip ang mga Pinoy. Kitang-kita sa video na lumutang talaga ang nasabing jeep at umandar sa dagat. Congratulations sa iyo, mekaniko. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Diz! Kabisyo! Feel good morning! Kanyang kulay ng patingin. Thank God it's Friday, October 18, 2024. Sa oras na 7:33 ay kasama nila ang cool na Angkol! Angkol Dagol! Kasama rin ang pambansang tita dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Woo! Tita Tanya Chinita. My chinita girl, my chinita girl. Daghan salamat. Morning, Mang Kanur. Ay, good morning. Good morning. Nasa langit ka? Sana. Sorry, tama yan. Niluwa si Mang Kanor doon. Hanggang Pero wish ka na lang. palakpakan natin tong mekanikong ito. Grabe naman, Si napaka-innovative. Marlon Villanueva. No? Iba mag-isip ng mga Pinoy. Talagang Totoo yan. diba, na naka-imbento ka ng jeep. Yung, di ba, naalala ko din yung kwento, meron kayong jeep dati. Yung Jeep ako. Yung Owner type. Oh. Ginawa niyang ngayon. Bangka. Tatawid na sa dagat. As in, pwede nang gamitin mo. Siguro, lalo na dito sa Metro Manila. Pag baha. Baha. Lumutang, no? Ano nilagay doon? Oo. Talagang ginonvert niya. Pwedeng nasa Ang land. water. Tapos pag may baha or may tubig, dire-diretso siya. Tatakbo siya doon. Naalala na mo yung batang 90s na show Oh. na sineskwela. Di ba yung kanta doon ay, tayo na Sa sineskwela, tuklasin natin ang sinsya. And then doon, tayo'y likas na scientist. Ang mga Pinoy ay likas na scientist. Hindi ko na nabutan yung sineskwela. Nabutan ko yung Inventor tayo. Ikaw kasi, Mang Kanor, invento ka ng kwento lang. Oo, Pero invento, likas hindi na, ka inventor. Oo, yan. Inventor. Kaya itong mekaniko ito, shout out kasi malaking tulong yan pag sinuportahan niyang invention niyan, Oo. kids. Maraming magbibenepisyo Totoo yan. Lalo pag baha dito. Oo. Tayo may sasakyan, kakabahan ka. Oo. May sasakyan ka, kotse mo.
Hindi mo idadaan sa bahayan pag Oo. nalunod yan, di ba? Totoo yan. Hindi, pero Oo. pag may chicks kang pupuntahan, walang baha-baha, di ba? Yung mga babaero. Yan, hindi na naman. Damay na naman ang si Brad. Umalis ka na, Brad. O pag baha, itatawid mo Diba? yung kotse mo. Itatawid kasi Sisigawan ka ng mga, alam mo, sisigawan ng mga kabisyo natin? Oh, Oscar! Yan, uso yan eh. Oscar. Yung mga kamote riders, sisigaw, Oscar na uso yan si Oscar eh. Hindi kami makarelate. Parang tinatawag nila, tingnan mo na nagbabiral yan na pag mga kamote riders sa Marilake. Oscar! Yan. Si Oscar daw yung Mga nagmamarilaki, may mga sumadsad. angkas may mga angkas na ibang chicks. Ay, damay na naman kayo. Huwag kasi kayo magpapitik kay tita. Pero itong atong mekanikong to, inventor na mekaniko pa. Congratulations, brother. Sana nga, Congratulations. masuportahan ka para Oo. itong invention mo na ang jeep, hindi lang pang daan, pang kalsada, pwede na rin pang tubig o pang dagat. No? Pwede ibenta mo yan sa mga babaero. Bakit na naman? Kailangan nga nyo yan, di ba? Para pag may bagyo, mapuntahan nyo pa rin. Damay talaga naman ka. Nag-ayos pa ng kutsi. Yung mekaniko, Yung babaero. basic. Tumawid kahit baha. Yung mekaniko. Yung babaero. Sabi talaga, buti. Buti nga, naanod. Naanod sa baha. Ang dami mo sinasabi pag babaero, nakarelate ka talaga, no? Sa babaero? Sa mekaniko. Kaya nga, Hinugot niya yung spark plug eh. hinugot ng mekaniko. Nang babaero. Kaya pala. Ha? Nugot Kaya, ng asawa niya para hindi makaalis ng bahay. sa unang mekaniko? Oo! Kaya, oy, shout out sa mga nag-change oil dyan. Na mekaniko? Na babaero, di ba? Hindi, nagbagyo lang as a friend. Yung babaero? Yung mekaniko. Nag-brum-brum na eh. Tinesting niya yung ginagawa niyang motor eh. Brum-brum. Brum. Kaya maniwala na sana ako, pero merong brum, brum, brum. Ano ba tunog ng motor? Brum, brum. Oh. Yung mekaniko? Yung Ano? yung singer. Hi, Shaylee. Morning. Morning. Hello, Mayor Shrag. Nakikinig sa atin ng 24/7 Mayor. Hoy! City Mayor na Bacoor. Kumpare ko yan eh. Kumparing Yurmi. Good morning. Mayor Shrag. Hello po. Hi, Shaylee. Morning Good sa luck inyo for dyan. today. Oo, sa mga estudyante, mga naghahatid ng Oo, mga yan. junakis nila. Ingat po kayo Minsan sa biyahe. yung tatay nila all-in-one na eh, no? Nagagawa na yung sasakyan eh. Oo. Yung mekaniko? All-in-one na ano. Diba? No nga. Pater, saan ka ba nag-inom kagabi? Bakit lutang ka? Yung mekaniko? Ikaw! Yung yung inventor. Yung meter. Palampakan natin yan. Kasi matalino yan. Yung mekaniko! Yung babaero. Matalino yan. Parang lumusot yan eh. Yung babaero? Oo! Ay, baka kayo ang bibigyan ng pa-boundaries kaya tumutok lang. Dating love daw sa boundaries, baka kayo na po ang tatawagin. Yung mga natagagalas market, hello sa inyo dyan. Salamat sa pakikinig. Yan, salamat! Hello, Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel. Nakikinig din sa atin, mga taga-Salawag, Dasmariñas, Cavite. Hello sa inyo lahat dyan, mga kabisyo natin. Kasama pa masang tita, tayo niya chinita. At cool na angkol. Ang pambansang angkol Dagon! Dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Hoy, basic! Imot na ang problema pagkasama ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!